Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. ang sarap ng cookie mo. Thanks. Hindi ikaw. Feel good morning po sa mga suki ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Pete, 34 years old ng Montalban, Rizal. In an open situationship po ako kay Cookie, 29 years old. Single. Isa siyang single mom. Nagkakilala po kami sa isang seminar at doon na nagsimula ang pagchat-chat namin, Kolantits. Mahilig po siya magluto kaya pumupunta po ako sa kanila para tikman siya, ang kanyang putahe. Sinimulan niya po kasi ang kanyang small business na homemade na putahe at binibenta niya po online. May mga naging suki na rin siya ng kanyang mga food tray. Masarap po siya magluto. Kaya naman mas lalo po akong nahumaling. Naikwento ko na rin po kay Cookie ang past ko na labis po akong nasaktan dahil sa ex ko na naging jowa ko po since high school, college, hanggang sa nagkatrabaho, hanggang sa iniwan po ako sa ere. Kaya matapos po nun, hindi na muna po ako nagseryoso. Momo lang. Walang At yun. isa na. Momol? Isa na po si Cookie doon. Simulan po natin ang Mga katas ng nakalipas. talaga kahit nagluluto Uy, ka. nagluluto pa ako. Huwag kang payapos-yapos dyan sa likod ko. Nararamdaman ko may nakabukol na. Ah, ano yan? Cellphone. Wait lang kasi. Nagluluto pa ako eh. Ano ba yung niluluto mo? Tikman mo tong kare-kare. Dali. Ang daming peanut butter nito. Dali, gupin mo. At kaya, bablok mo na. Gusto mo mablow? Wait lang. Say Ang sarap mo namang kumain. Ang sarap mo. Nang kare-kare mo. Siyempre, maraming talong yan. Talaga? Kaya pala. Ay, may pick-up line ako sa'yo. Ano yun? Kasi yung kare-kare ko, maraming bagoong yan eh. Ano yun? Sige nga. Make-up-line mo ko. Bagoong ba ako? Sige na. Bakit? With that twist eh. Bakit? Bagoong.
Kasi gusto kong isawsaw mo yung talong mo sa akin. Dapat may ready ka. Dapat may ready ka. Hindi para hindi ka mag-ready. Kahoy Dali. ka ba? Kahoy ka? ako? Bakit? Gusto na kitang sibakin. Ano ba yan? Hindi naman connected sa niluluto. Meron pa akong Kahoy, isa. pagluluto ka sa kahoy, ano ka ba? Di ba connected pa Sige, rin i-push yan? mo. Hindi ako kinilig. Ito pa. Sige. Ano yan? Dali. Sana naging palay na lang ako. Palay? Bakit? Para bayuhin mo ko. Wala na. Hindi ka na nakahabol. Hindi na, halika na dito. May isa pa ako. Ano ba yun? Ano ba Teka, yun? patayin ko lang tong kalan. Tik! Tik! Ano ba? Dali. Sana naging lamesa na lang ako. Bakit? Para patungan mo ko. Oo, dito tayo sa lamesa. Apaka ano mo, pilyo mo talaga. Ikaw yung napipick up line, ako yung pilyo. Sarap luto ka. Ang sarap, promise. Wala pang bagoong yan, ha? Paano pa pag nilagyan pa ng bagoong? Ang sarap. Sarap mo talaga. Ulit ka nga dito. Grabe no, masarap na ka magluto, masarap pa ako. Saan ka pa? Ikaw lang eh. Ano, mamaya na yan. Halika nga dito. Halika dito sa mesa tayo. Sabi mo sa mesa? Dami mong alam. Di ba sa mesa? Halika dito. Pas po ang kalahating oras. Pinadalhan mo pa talaga ako ng bring house, ha? Oo, lagi naman. Para hindi mo na problemahin yung dinner. Baka mabawasan na yung in-order yan, di ba? Harap ka sa akin. Aray ko. Tumingin ka sa akin. Kaya nagsisintas pa. Dali lang. Pit. Alam na. Ano? Ano tayo? I mean, lagi tayo magkasama. Walang araw nga na hindi tayo magkasama eh. Kita mo naman yung pag-aasikaso ko sa'yo. Naramdaman mo na, hindi ka naman siguro manhid na may feelings ako for you. Pero, ikaw, nararamdaman ko din, ano ba tayo? Ano ba tayo? Masaya. Masaya tayo. Hindi ka ba masaya? Masaya. Hindi naman ako papayag na lagi tayong magkasama kung hindi ako masaya eh. Sobrang saya, pero ano tayo na ba? Let's make it official. Di kasi, eto. Ayoko nang masaya lang. Ako tanggap naman kita. May anak ka na, di ba? Gusto kong ma-meet ko muna yung anak mo, makabisita sa inyo, pero hindi pa ako handa sa ganun eh. Pero, Handa sa? iba pang responsibilidad. Alam mo na yun. Pero, okay ka sa akin. Masaya ako sa'yo, promise. Hindi ka ba masaya? Sobrang saya. Kaya nga gusto ko na Ano pa bang hinahanap mo? ang hinahanap ko, yung maging exclusive and official tayo sa isa't isa. Para sa'yo na ako, akin ka na. Parehas lang naman ang ginagawa natin. Ganun lang din naman yun eh. Di Ito naman lang? Sex lang? Hindi naman sa Ano? Ano ba? Hindi ganun. Yun lang. Hinahanap ko lang naman na Oo, huwag ka mag-alala. Pete. Hindi tayo dyan. Huwag lang muna ngayon. Ito naman eh. wala naman. Bakit may magagalit ba kung maging official tayo? Kasi sa akin wala. I'm free. Akala ko kasi all this time, ginagawa na natin yung ginagawa ng magjowa eh. Walang magagalit. Ayan o, may nag-chat. Ay, mga friends ko lang yan. Patingin nga. Huwag na nga. Nangingialam ako sa cellphone mo. Ba't ganyan ka, Pete? Hindi nga. Nangingialam ako sa cellphone mo. Diba sabi ko sa'yo. So, gantihan. Hindi. Sabi ko, diba, wag.
Ano ba, magtatalo ba tayo? Paalis na nga ako eh. Sige na, bye-bye. Sige Thank na, you ayan, sana, ma. kompleto na yung may kanin, kutsara, at tinidor na yan, Pete. Nagkabala ka pa. Sige na. Uy, mahal kita eh. Oo, thank you. Sige na. Alis na ako. Pete! Oo nga, thank you. Basta, usap tayo ulit next time. Someday. Masaya naman po talaga ako, call and teach, kay Cookie. Busog na busog po ako palagi. Medyo nag-aalangan lang po ako dahil nga ayoko muna siyang jowain. Total, andyan nakukuha ko naman ang gusto ko. Tsaka magiging pressure lang sa part ko. Sa 9 months po na ka-situationship ko siya, may 2 pa po akong ka-situationship. Situationships. Ka-chat lang naman. Minsan lang din naman po kami nagkikita ng mga yun. Kadalasan si Cookie po, palagi kong nakakasama. Iba po siya mag-alaga kumpara dun sa 2. Wala lang, very cool. At pinapahatiran pa niya ako ng pagkain sa trabaho ko. Thank you Wala yun. Salamat. Sige, bye-bye. Pete, Oh, hingi lang ako ng update dun sa napag-usapan natin. ano bang update? Ayun, mag-o-order ba sa'yo? Oo, go na daw yun. Nag-chat daw sa'yo yun eh. Check mo yung FB page mo. Oo, hindi. 3 putahe yun. Pete, hindi yun. Ano ba? Anong sinasabi mo? Yung tayo. Sorry, ang kulit ko. Ha? Yung tayo. Ano Ay, tayo? hala. Andyan na si boss. Sige na. Pete! Andyan na yung boss ko. Tinatawag ako. Bye-bye. Thank you. Thank you. Bye-bye. Ay, swerte mo naman. Bye. May lunch na naman tayo. Kaya nga, salamat Sana all. Anong pakiramdam na may nagluluto na sa'yo, nagbibigay ng ulam, tapos nakakatikim ka pa libre? Paano maging ikaw? How to be you in English? How to view for Oo. what happened? What happened, feet? Happy feet? Tumigil na kayo, dalawa. Naba-vampire ka ba? Tumigil kayo. Sana all. Bye. Swerte talaga ni Pare. Oo, ang gwapo mo, no? Paamoy nga. Ano ba? Hindi ko ibibigyan itong binadala. Pinupuri na nga, ano ba naman kaibigan to? Paborito mo talaga itong beef mechado, no? O yung yung isang situationship mo, si Ana, yung Tisay. Ay, yun. Minsan, nakikita kami. Oh. Sino pa yung isa? Si Tin. Si Monet. Wala, minsan. Wala bihira lang kami nakikita ng mga yun. Dami. Pero si ano talaga, nakikita kami ni... Mamigay ka naman ng ayuda. Ayun na nga, pinapakain ko na nga. Hindi, chicks. Pag sinabi ayuda, chicks. Ganun ba yun? Oo nga naman, bay. Magtira ka naman sa amin, bay. Kaya Kaya nga naubusan yung ibang lalaki dahil sa'yo, tagdadalawa, tagtatatlo. Tama! Naubusan kami ng single mom dahil sa'yo. Gusto namin din single mom Dumiskarte kasi kayo. Ba't ako Paano yung nga? inano mo? Wala akong magagawa. Ganito talaga ako Ang pogi mo. Halata. Huwag mo sabihin, ba't ikaw nadadali ka na niyan? Hindi, sinasabihan ko lang pogi Kumain na tayo, pwede ba? Yak. Kumain na tayo, sige na. Sige.
Sa pagiging maalaga po ni Cookie Colantits ay lalong nahulog ako sa kanya. Sa isip-isip ko, siya na nga. Oo, siseryosohin ko na siya. Pretty siya pero chubby. Siyempre, mahilig magluto. Eh, ano naman? Kayo nga eh. Gwapo pero jutes. Nagreklamo. Huwag kayo mamirsyonal kasi nadadamay na Anong mali sa pagiging chubby? Ha? Wala naman pong mali doon. Kaya dinidescribe ko lang po. Okay. Kaya pasadong-pasado siya sa aking standards. Yan. After nun, Colantits, mga 1 linggo din kaming di nagkita pero nagkaka-chat pa rin naman kami. One time, nag-crave ako ng menudo. Sakto, nakita ko po sa post niya sa kanyang FB page na may nag-order. Alam kong may sobra po yun, kaya pumunta agad ako sa kanila. Ganun naman ginagawa ko dati pa, para matikman ang menudo ni Cookie. Cooks? Wait lang, pupunas muna ako. Punas muna akong bibig. Ala, ang dami ko sa bibig. Cooks? Sino yan? Oh. Ah, Cooks. Alis na. Batche na ako ha. Thank you ha. Thank you dito sa order ko thank you, Hans. Salamat ha. Thank you, Hans. Basta, sinend ko na sa ano mo, Oo, thank you. Gcash mo. Dami naman sobra. Napaka-sweet mo naman, Hans. Balik ka, ha? Oh, Thank you. hindi. Ito'y napakasarap. Thank Kaya you. pasosobran ko yan. Favorite Salamat. na talaga kitang customer. Ingat. Bye-bye. Hindi mo naman pakilala. Brother, mauna na ako sa'yo ha. Sige. Bye. Oh, may kailangan ka? Sino yun? Pwede pumasok? Ba't ka nagtatanong kung sino yun? Customer. Customer? Kailangan pa ba i-memorize yan? Customer tapos? Ba't nandito yun? Nag-pick up ng pagkain? Customer nga eh. Come on, dami niyang Oops. dala for 15 packs. Ox, kilala kita. Hindi nga nagpapapick up dito ng customer. Usually, rider na pinapadeliver mo na. Ano? Sino yun? Ba't may pabeso? Customer? Inalikan ka sa pisngi? Ba't ganyan ka magsalita? Nagsiselos ako. Bakit ba? Ba't ka nagsiselos? Sasaktan ako. Nagjo-joke ka? Uy! Pete! Bakit? Ano nagsiselos? Customer nagsiselos? Tsaka ba't ka Sino nga yun? nagsiselos? Sino nga yun? Sino yun? Kasi, masaya kami. So hindi lang pala ako yung lalaki mo. Masaya kami. Bakit? Ano ba tayo? Wala naman tayo, di ba? Ikaw nagsabi. Nagpapatawa ka ba, Pete? Ano sinasabi mo? Ba't ka nagsiselos? Wala tayo in the first place. Bakit ka ganyan makabakod? Nakakatawa ka naman. Na-fall ako sa'yo eh. Ha? Na-fall ako sa'yo eh. Apaka-joker mo. Ang dami mong ka-situationship. So, ako din. Ba't ako maging exclusive sa'yo? Ikaw nagsabi, diba? Ano sinasabi mo, Pete? Hoy! Cookie,